mukbang for today. Ang imumukbang ko ngayon guys, ang linuto kong chicken curry. Ito yung imumukbang ko. Chicken curry, rice, dessert ko na, grapes, syempre, cucumber, sauce na ginawa ko, at drinks, tapos kanin. Guys, shout out everyone. Ayan guys, umpisa na tayo. Samahan nyo ako magbang. Kain na! Ayan. Kuha tayo dito. Nakakamay ako guys para tsaka wala na masyadong sabaw. Mas gusto ko kasing nakakamay. Kasi doon mo malalasan yung pagka. Ayan pala, unang subo para sa inyo. Namiss ko tong ginataang manok na may curry powder. Sarap. Ayun o. O, nahulog. Potato. Nagmamantika siya guys. Ayun o. Ipakita ko sa inyo. Yung sabaw. Daming gata na naman ang nilagay ko. Hindi ko tinipid. Kuha na rin kayong kanin guys. Alam ko. Nagutom kayo. Pasensya na. Puno yung bibig. Try nyo ito guys. Lutuin, masarap siya. Sarap. Sakto, nanalo yung Cowboys. Paparami yung kain. Ay panalo yung football game namin. Sabaw. Sarap na sabaw. This is so creamy. Kasi talaga ang buto. Papa-extra rice yata ako dito. Remember tayo. Manok tayo. Creamy siya. Nagmamantika na siya.
Wala dito si Kose sa si Bella. Lalaro sila sa labas. Kaya hindi magbebeg. Walang magbebeg pala. Gusto ko talaga sa manok yung may buto-buto siya. Ayoko yung chicken breast kasi dry siya. Gusto ko yung sa ano, sa may yung pakpak, yung wings. Kayo guys, anong gusto nyong part sa manok? Sa chicken? Nadadryan kasi ako sa ano eh, sa yung breast niya, chicken breast. Kaya simot talaga oh. Kanin. Luya. Asin natin bayat. Bayat ya. Messy. Drinks, buko juice. Sarap.
Medyo mapait yung ano, cucumber ngayon. Ang dami kong background. Pasensya na guys sa background. oh. Hindi ko naubos yung chicken. Dito na tayo sa grapes. Tamis ng grapes. Ayan guys, tapos na naman ang ating mukbang for today. Mga di pa nag-subscribe guys, feel free to subscribe my YouTube channel. And paki-on na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod kong mukbang. Ayan guys, thank you guys.